Hi everyone! Welcome back to my channel. It's me again, Nephora. So for today's video, please do join me unbox or unpouch or whatever you can call this because we're gonna open a gift. Not for me, but for my birds. Yes, I will repeat it. Not for me, but for my birds. Sana all. Joke lang. But before we open that, mag-intro po muna tayo. Jenen! Ito na! Ang bigat niya, guys. Ang bigat niya. Sobra. Pero, hindi po ito sponsored ng Watsons, ah. Liliwanagin ko lang. Pero Watsons, baka naman. So, igilid lang natin since hindi naman siya sponsored ng Watsons. Okay, pero before natin tutuloy ang i-open, sa mga bago pa lang po sa aking YouTube channel, please do subscribe and hit the notification bell para lagi kayong updated kung meron akong bagong videos and kapag ako ay naka-live. And do not forget to click all. Okay? So, yun. Open na natin ito. Here. Ang bigat niya. Promise. Yan. Okay. Watsons. So, yun. Ang nagpadala pa lang nito sa akin ay si or Facebook page na Joe Noel Birds. Ayan ang kanilang Facebook page. Ayan. Thank you po, Joe Noel Birds, for sending me this gift for my birds. Maraming salamat. And, kung ano yung joy naman nila, joy ko na rin yun. Ayan na sila ang aking mga babies. So, ayan. Open na natin. Ayan, naka-plastic pa siya. Ang dami pala. 1, 2, ooh, then 3. Alright. Nice. Ayan. Okay. Lagay lang muna natin siya dyan. So, we have 3 here. Ang galing. Joe Noel Birds. Super thank you for this. Super enjoy ang mga alaga ko dito. So, i-open na natin. Hindi ko alam kung anong uunahin natin. Bago pala natin ito buksan, remember to always put toys inside the cage of your birds kasi ayun ang kanilang laruan. Para mga bata lang din sila na tao na kailangan lagi silang busy. Okay? But of course, kailangan din safe ang mga binibigay ninyo na toys for your birds. Just like this, I'm sure Sir Joe Noel Birds or Sir Noel knows what to use kapag sa mga toys ng ganito ng birds kasi ang birds super sensitive na mga yan. So, ito na! Meron pa siyang mineral block. Is this mineral block or cattle bone? Kasi nabanggit niya sa akin is with mineral, cattle bone. But I think this is mineral block. Pero ewan ha. Kasi nabanggit sa akin ni Sir Noel ay with cattle bone. But I believe this is mineral block. Ayan. Kasi ito ang magsisilbing or makakapag-supply sa kanila ng calcium. At importante yon sa birds. Calcium. Parang tao rin. Ang ganda! So, this is one. My golly, ang cute! So, ayan siya. Sandakal. This, made of woods pala ito, ha. Made of woods, and definitely, I'm sure, hindi ko na tinanong si Sir Joe Noel, or Sir Noel of Joe Noel Birds, kung ano yung ginamit nila dito. But, I'm definitely sure na alam nila na food coloring ang dapat ginagamit for birds. I mean, for toys ng birds, kasi hindi pa pwede yung regular paint, kundi ikamamatay nila yon. So, I'm sure, food coloring ang ginamit nila dito. But, I will ask before uploading this. I will ask Sir Noel of Joe Noel Birds. Ayan o.
woods and food coloring. And dapat yung mga ganitong klaseng thread. Kasi iyan din ang safe sa birds. So, Joe Noel birds, magaling, magaling. Yan. One down. Ang cute to. So, yan siya. Isang dangkal ko actually. Ayan. And then, next, ito naman. Sira na yung plastic niya. Ito naman, for smaller, small toys actually. I think pang ano lang naman din to. Pang parrots ko. Ayan. May kasama tong hook. Ito wala. Ayan, sawak to. Ang galing talaga ng Joe Noel birds. Because look at what they gave me. Looky. Ito, ganyan. Ayan, ganyan na dapat eh. Yung may lock. Para, you know, yung may ganyan, may lock. Kasi, ayan, ang safe para sa mga birds. Kasi, di ba may nabibiling ordinary ones? Wait, parang, ayan. So, ayan. Kasi may mga nabibiling ordinary one na walang lock. Ayan, na walang lock. And, yun, ay no-no for your birds. Because they might get stuck. Nabanggit ko na yun sa dati kong, vlog eh, na bird toys. Yung nag-DIY ako. So, andyan yung link. Mamaya, makikita ninyo yun. Ayan siya. So, dapat yung ganyang may lock. So, thumbs up again for Joe Noel. Ayan. And then, meron ulit siyang mineral block. Good job! Ayan o. Masaya na naman dito. Ang mahilig maglaro ng ganito sa mga birds ko ay yung aking Indian ringneck parrot na si Jersey. Andyan siya. Ilalagay natin siya dyan. Ayan. Sige. So, 2 down. Then, this is the last one. Ay, ang cute! Pero believe me, mura lang kay Sir Joe Noel birds. Namamahalan kasi din talaga ako sa mga bird toys. Pero, kaya most of the toys ng mga birds ko ay puro DIY. Pero, nung nalaman ko yung prices ni Sir Joe Noel, grabe, ang mura niya. Hindi ko in-expect na ganun mura sa kanya. So, ayan, ang cute niya rin. Andito naman yung design niya. Andito naman sa ilalim yung mineral block. Ayan. At ito may hook din ulit siya. Ayan, thank you. At yung isa wala pa rin. Baka naman nalaglag. Thank you, thank you. Ang cute, oh. Ito ang tsura niya is flat. Ito naman is pagka-square. Kasi ito yung head niya, oh, square. And ito naman yung isa, yung pahaba. So, pa-flat siya. Then, pa-square. Then, the other one is triangle. So, ayan. Triangle siya. So, different shape siya. Ang galing! So, ito, definitely, mamaya, gisingin ko yung mga parrots ko. Noong oras na ba? Hindi pala. 3 AM pa lang pala dito. So, ayan. Papakita ko na lang sa inyo ang first look nila dito sa ating toys from Joe Noel Birds. So again, super thank you Joe Noel Birds. Paki-check niyo po guys ang kanilang Facebook page, Joe Noel Birds. Ilalagay ko rin po sa description box yung kanilang link. And no, upon checking their website or their Facebook page, they also have stuff or mga things na kailangan ninyo for aquarium, vitamins for birds, what else? Accessories, what else? And also for turtles or tortoise. 'Di ba? Ganon sila ang kanilang business. Hindi lang for birds. Ayan, oh. Ganda. Promise. Nakakatuwa. Ang cute. At ito rin, oh. Look at the shape of this one, oh. Look at the shape of this one. Ang ganda. Hindi lang siya. Parang, kumbaga ako, natuwa na eh.
Pero hindi naman to para sa akin. Natuwa na ako for them. Ang cute! Ayun. Kasi para sa inyo ding kaalaman, kaya natin nilalagyan sila ng toys to keep them busy. Para lang din silang bata na kailangan na exercise yung kanilang brain or hindi sila ma-bored. Kasi if they get bored, they get depressed. At alam naman nating mag-ibon kung paano nade-depress ang ating mga ibon. So, we have to at least somehow make way or anong tawag doon? Give solutions or to avoid that. We have to avoid that. Diba? Yun, ang cutie! Ayun. So again, thank you, Sir Joe Noel. Joe Noel Birds, maraming salamat. Napakita ko sa inyo. I-include ko later. Ayan. Thank you! Include ko, ha? Babush! Thank you! Which one, Mimi? Which one? A few moments later. So that's it. Thank you for watching, guys. Like, share, and subscribe.